picture. Good. Di ba? Hindi na tayo ni Sarah. You know? You know? Yun na. Pwede ba per month? Sir, I think it's 6,000 siya. Per day. Yes, sir. Mura. 12 hours po, then... Hindi ba 24 yun? Hours, then yung night shift nila is 8,000 every day. Then, parang kung mag-check-in kayo na... Yes, sir. Pero saan po yung sir? Wow! Sarap mo gano'n dito. Yan yung master. Masarap mag-prepa ng wedding dito ah. Tingnan sir, buka mo nga lang. Usually, sir. Wow! Wow! Centralized? Hindi, window. Baba. Yung sa baba, sir, centralized. Yeah. Oh. Dito, pokeran. Ano ba yun? Sala. Ito, naka-post na. Nag-record dyan. Sala. Uy, yes. Ilang ali? Lamig. Billiards. Ahoy no. Oh, baka mauntog ako dyan. Buti may foam. Buti nga may foam, no? Mauntog ako dyan pagtalong ko. Sarap mag-lang. Ayun mo, Pet. Nakalak siya. Ganda po yung sauna room. Sauna. Wow. Ilaw, sir. Yun na. Pingus. Ay, nakalaki. Ay, wala. May multo pala. Saan yung sauna? Ito? Ano ba ito? Nakalaki. Sauna. Okay, sir. Okay, sir. Yun o. Bahay mo. Okay, sir. Okay na. Badminton. Last na, last na. Yung tennis court natin nasa outside. Oh, may tennis pa. Yes, sir. Oh, ayos yun. Hindi ko na nagagamit yung raketa ko, sir. Hindi ko na nagagamit yung raketa ko eh.
Malutong na yon. Sa suka.